Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Nagbabalik DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang punto ng ating biyaheng botohan. Mga hindi mo dapat gawin sa darating na eleksyon. Magpadala sa opinyon ng iba. That one should be said repeatedly and loudly. Madami kasi sa atin ngayon, lalo na sa younger generation, na nagpapadala lang sa buyo ng iba. Huwag kayong tamad, please. If boboto ka rin lang naman, do your own research about the candidate. I-take advantage natin yung internet platform. Kung nagagawa mo ngang magpaka-NBI sa ex mo or sa jowa mo, ano lang naman yung same effort sa susunod na iboboto mo. If every one of us will do this process before we exercise our right to vote, mas magiging maganda ang resulta ng ating boto. Remember, if a corrupt person got the chance to take a seat sa government, we can't blame anyone else but ourselves because we put them in it. Tayo ang nagluklok. Kaya kung trapo yan, tayo din ang mabubulok. You get me? So stop the convos like, sino iboboto mo? Sige, ako na din, siya na lang din. You want a better leader? Be a better voter. Klaro? Nako, umpisa pa lang yan ng ating biyaheng botohan. Medyo may punto na tayo at may galit na taglay. O diba? Ikalawang punto ng ating biyahe ngayong gabi nga, biyaheng botohan. Things that you should not do sa coming election. Manira ng ibang kandidato sa social media. Choosing someone to vote is your right. Don't get me wrong, karapatan mo yan. But bashing someone that other people will vote is not part of your right. Gets ko yung your wall, your post. Pero kung naninira ka na ng ibang tao publicly, ibang usapan na yun. Hindi mo na masisisi kung may magre-react ng hindi maganda doon. Parang ganito lang yan eh. If meron kang kaibigan or kamag-anak or kakilala na sinisiraan ng iba, wouldn't you react violently towards that person? Wouldn't you question that person's credibility to justify yung mga paratang at claims niya? Love, stop spreading hate. We understand yung frustration for a better governance and we understand that you are very passionate in your opinion. But stop spreading hate. Encourage people to be smarter this 2022 elections without bringing someone else down. Pwede ka naman mag-make ng point without bashing anyone eh. Be the reflection of the person you support. If you want na makita ng tao na mabuti yung sinusuportahan mo, ipakita mo sa iba yung kabutihang natutunan mo mula sa kanya. Klaro? Be the reflection of the person you support. Inulit ko para mas klaro. Oras na para sa ating biyahe, sender of the night. Wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go, mahaba-haba ito. Ito ang biyahe ni Lucy. Hi DJ Lala Banderas, magandang gabi sa iyo at sa mga ka-love pong nakikinig. Gusto ko lang pong mag-share ng story ko. Sobrang depressed ko na it's almost 2 to 3 months na nilalabanan ko to sa pamamagitan ng dasal. Watching inspiration stories and sa pakikinig sa estasyon nyo. DJ Lala, tago nyo na lang po ako sa pangalang Lucy at dummy account ko po ito. Taray, dummy account, celebo scammer. Diyos. Pinapatawa lang kita. Eto na nga, moving on. Single mom po ako at 4 na taon na ang anak ko ngayon. Na ngayon ay nasa nanay ko dahil sa ako'y nagtatrabaho dito sa Maynila bilang isang kasambahay. DJ Lala, sa mga nagdaang buwan ay may nakilala po akong nagpatibok ng aking puso. Sa buong pag-aakala ko, siya na ulit ang bubuo sa aking nabasag na nakaraan. Naging kami for almost 5 months. Di ko alam kung paano ko tatapusin DJ Lala pero nalaman kong may pamilya pala ang lalaki. Sobrang sakit. Ang sama-sama ng loob ko pero kailangan kong tatagan yung loob ko. Ang talo sa akin DJ Lala ay buntis ako ngayon. Mag-4 na buwan na. Wala akong pinagsabihan DJ. Wala ni isa sa pamilya ko maliban na lang sa matalik kong kaibigan. At kaming dalawa lang ang tanging nakakaalam nito.
Alam kong kahiya-hiya ang ginawa ko. Sinusolo ko ang problema kong ito hanggang ngayon. Ayoko nang bigyan ulit ng sama ng loob yung pamilya ko, DJ Lala. Masyado na silang nagtiis at naghirap dahil dun sa una kong nakarelasyon na tatay ng panganay ko. Minsan, di ko na alam yung gagawin ko. Dumadating ako sa point na natatalo ako ng depresyon ko. Yung tipong nakakapagod mabuhay. Minsan naisip ko, ba't ba nangyayari sa akin lahat to? Di pa naman siguro ganun kasama yung nagawa kong kasalanan. Bakit ako pa yung naging ganito? Sobra, DJ Lala, halos isumpa ko yung buong buhay ko. At dun sa lalaking puro bayag na nanloko sa akin, grabe, iniiyak ko na lang. Diyos na bahala sa kanya. Sarap magmura? Nagawa mo nga eh. Binasa ko nga siya nang wala lang eh. O eto na nga, moving on. Ang hirap po sobra kasi ngayon ang alam lang ng mga magulang ko, nag-work ako dito sa Maynila. Ang problema pa, DJ Lala, pinaalis ako sa trabaho ko nung inamin ko sa amo ko na buntis ako. Mabuti po at may kaibigan ako ngayon na kahit papaano, hinahatiran ako ng pagkain at pinapatira ako dito sa boarding house niya. Sinubukan ko pong mag-apply pero wala pong tumatanggap sa mga buntis na katulad ko. Iniisip ko, paano na po yung pamilya ko sa probinsya? Ako na lang yung inaasahan nila. Plus, eto pa, sa panganganak ko. Hanggang dito na lang po, DJ Lala. Salamat po sa pagbasa ng problema ko. Pwede po bang mag-request ng Miracle of December by EXO? Maraming salamat po. Abay, nag-request pa. Nag-request pa nga. Pero eto na, no, well, Lucy, abay, alam mo, nung una kong nakita tong message mo sa inbox ko, sabi ko talaga, ay, ang haba, parang ayoko na. Pero naisip ko, totoo, real talk, naisip ko na hindi aabot ng ganyan kahaba yung kwentong yan kung hindi ka desperadong humingi ng payo. So love, I'll go straight to the point. Come clean sa pamilya mo. It is always better, love, to hurt them with the truth than make them happy with a lie. You of all people should know yung feeling ng pinagsinungalingan. So wag mong gawin yan sa pamilya mo sa probinsya. I understand the fear. Naiintindihan ko din yung sadness kasi madidisappoint mo ulit sila. But doon lang tayo sa derechahan, my love. What other choice do you have? Ano pa bang choice ang meron ka? Hindi naman pwedeng 9 months kang dadalhan ng kaibigan mo ng food dyan sa boarding house niya. Diba? You have to understand na yung kaibigan mo, syempre meron din siyang pinaglalaanan ng pera. So the smartest thing to do right now is be with your family. Umuwi ka muna sa probinsya. Doon yung pag-usapan kung ano ang pwede nyong gawin sama-sama at tulong-tulong para maresolbahan niyang sitwasyon. One more thing, my love, and this one goes out to all the Filipino family. Hindi ko alam kung ito ba talaga yung norm, but I believe mali na iasa nyo lahat sa isa ang ikabubuhay ng buong pamilya. Huwag niyong itaya lahat ng pato, pati panabla sa iisa lamang. Bukod sa ang sistenyan ay higher risk tapos possible lang yung reward. It's too much pressure for one person. So don't do it and never tolerate it. Lagi niyong dapat i-encourage yung tulungan sa loob ng pamilya, yung sabay-sabay na pag-angat. Hindi yung isa lang yung aangat, the rest magpapabuhat. Lalo kayong mahihirapan yan. I guarantee you that. Well, going back sa iyo, Lucy, kung meron kang kapatid, unahin mong mag-open up sa kapatid mo, and then sa nanay mo, and then sa tatay mo. Tapos sabay-sabay niyong harapin yung problema na yan ng sama-sama. The only difference between the mistake you have committed before at sa kasalukuyan mong sitwasyon will be your attitude towards it. Andyan na yan eh. Hindi mo na maibabalik yan sa nakaraan. So if you want things to end off differently, change your attitude sa pagharap ng problema. Mas maging matapang ka ngayon. Mas buo ang loob. Mas matalino. Huwag ka nang umiyak. Sa totoo lang, huwag ka nang umiyak. Kasi wala namang mararating yung luha mo sa totoo lang eh. Pull yourself together. You cannot afford to fall right now. This time, you will not fall apart. Setback lang to, my love. Hindi ito ang hangganan. You hear me? Harapin mo to together with your family sa province para lesser yung gastos. Practicality-wise lang tayo. Then bumangon kayo ng magkakasama. Tandaan mo, mahirap lang to, my love. Lang being the keyword. Hindi imposible.
Klaro? Sana nagkaroon ka ng clarity, Lucy. Sana tanggapin mo ang payo ko sa'yo para sa ikabubuti mo at ikabubuti ng bata sa sinapupunan mo, okay? Mahirap maging mag-isa ngayong pandemya at lalong-lalo na malayo sa pamilya, okay? At syempre kung katulad ni Lucy, meron ka ding problema and you are seeking for my advice, all you have to do ay pumunta sa aking Facebook page, DJ Lala Banderas, IG account, DJ Lala Banderas, or sa ating biyahe text line 0917-851-4329 and B, may biyahe center. Huling punto ng ating biyaheng botohan, my love. Wala nang pabuladas. Bumoto ka. Gusto mo ng pagbabago? Gusto mo ng maayos na pamumuno? Then mag-ambag ka ng boto. Huwag kang magrereklamo kung wala ka namang ginagawa para may magbago. Maiinis ka kasi walang napupuntahan yung taxes mo pero pagdating ng botohan, puro hanas lang yung ambag mo. Stop it. Apathy kills progress. If you think you are too smart to figure out that you deserve better, then practice using your so-called intelligence in figuring out kung sino ang deserving umupo. Ngayon, alam mo na ang importance ng good governance sa mga ganitong pagkakataong may pandemya. If hindi mo nagustuhan yung pamamalakad sa lugar nyo, maybe you are now convinced to actually exercise the right to vote. Klaro? Nako, sa mga kabisyo natin, I think that's it for me tonight. Sana marami po kayong natutunan at kung merong mateluk na gusto nyong paringgan, you may share this biyahe uploaded to every night sa YouTube channel ng Love Radio Manila. You may also follow me on my socials, DJ Lala Banderas on Facebook, Twitter, Instagram, Laika, and TikTok. Sa mga kabisyo natin, that's it. Tapos na po ang 3 oras nating pagsasama-sama. Gagarahin na po ang ating programa. Nakasama nyo DJ Lala Banderas para sa aking programang Sakto, Klaro, Diretso. This is Biyahe ng 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Good night everybody. I'll see you guys again tomorrow. Bye! Love you! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.